Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Seferino. Taong 1964, Panabo, Davao del Norte. Noong mga panahong ito, nasa edad 25 anyos na itong si Seferino. Matagal na siyang hiwalay sa kanyang mga magulang at kasalukuyan niya noong binubuhay ang kanyang pamilya sa pagbebenta ng mga talaba at suso. Mahirap ang ganoong negosyo ayon kay Seferino. Gawa ng bukod sa kakarampot lang ang kinikita, pahirapan din ang pagbebenta. Ayon pa sa kanya, mataas na ang 5 supot na maibenta niya. Karamihan din dito, may mga tawad pa dahil yung mga mamimili, mga mahirap din katulad niya. Naunawaan naman yun ni Seferino, kaya kahit lugi siya sa pagod niya, ayos na yan. Yung pera kasi alam niyang kikitain niya kapag nagtatrabaho siya. Pero yung saya ng mga natutulungan niya, wala yung kabayaran. Dahil sa ganun niyang ugali, dumami ng dumami ang kanyang kakilala hanggang sa kalaunay may nakipaglapit sa kanyang matanda. Palayaw lang ang ipinakilala nito at sa loob ng ilang araw nilang pagkikita, meron itong ibinigay sa kanya bago yun mawala. Nakalagay sa supot ang bagay na yan. Tapos pag alis niya nito, doon niya nasilayan ang isang kwintas na may palawit na animoy sisidlan na gawa sa tuyong balat ng hayop. May mga laman ng sisidlang yan, kaya dala ng kanyang kuryosidad, pinilit niya yung buksan. Yun nga lang, sa ilang subok niyang pagbukas dito, naging bigo siya. Bukod kasi sa napakatibay ng pagkakatahi, napakakunat din ng balat ng hayop na ginamit dito. Kahit nga hasain niya ng ilang beses ang kutsilyo, hindi pa rin yun tinatablan. Sa loob ng ilang araw ng kanyang panunuklas ukol sa laman ng bagay na yan, may mga narinig siyang usap-usapan sa baryo tungkol sa mga mutya at mga agimat. Sa unang dinig ni Seferino ng tungkol dito, isa lang ang naisip niya at yun ay walang iba, kundi maaaring ganun din ang ibinigay sa kanya ng matanda. Bagaman walang kaide-ideya kung ano ito, nagdesisyon siyang suotin ang bagay na yan. Para naman hindi siya mapagtawanan ng kanyang mga kaibigan, palagi itong nakatago sa kanyang damit. Maliban sa kanya pinuno, wala na ring nakakaalam ukol dito. Kalaunan, dahil sa kanyang trabaho, nakalimutan niyang meron pala siyang suot-suot na kwintas. Ayon kay Seferino, napansin niya ang kwintas na yan noong nangunguha siya ng talaba. Tipikal na napakarami niya noong trabaho, kaya halos hindi niya talaga mawari kung bakit napansin niya pa ito. Makalipas pa ang ilang minuto, nang maramdaman niyang medyo mabigat na yon sa kanyang leeg, minabuti naman niyang itigil na muna pansamantala ang kanyang ginagawa. Maya-maya pa, pag-upo naman niya sa malaking tipak ng bato, doon na niya ito pinagtangkaang alisin. Nang akmang malapit niya na itong maikalas sa kanyang leeg, bahagya naman siyang natigilan nang muli niyang masilayan ang matanda na matagal na panahon na niyang hindi nakikita. Parang bula itong lumitaw sa kanyang harapan, kaya agad naman itong naagaw ang kanyang atensyon. Sa pagtitigan naman nilang dalawa, dahan-dahan naman yung lumapit sa kanya habang seryosong nakatitig. Ilang metro na lamang ang layo ng kanilang mga muka. Dito na niya ito narinig na nagwika ng, "Huwag mong aalisin sa katawan mo ang kwintas na yan, Seferino. Yan ang pamana ko sa'yo, kaya pakaingatan mo. Sa tamang panahon malalaman mo rin kung ano ang kabutihang maibibigay niyan sa'yo. Sa ngayon nais kong manampalataya at magtiwala ka sa aking mga sinasabi." Pagkalahad naman ng matanda ng mga katagang yan, bigla namang naging tubig ang buong katawan nito. Mabilis siyang bumalik sa lupa
at sa isang iglap, naiwan siya nitong tulala. Sa mga sandaling yon, halos hindi niya masabi kung nananaginip ba siya o namamalikmata. Dagdag pa niya na nasisiguro niyang totoo ang mga pangyayaring yon, pero hindi ito kayang paniwalaan ng kanyang isip. Subalit, pagkaraan lang ng ilang minuto, nang medyo humupa na ang tensyon na kasalukuyan niyang nararamdaman, dito na siya nagpasya na paniwalaan ang mga bagay na kanyang nakita. Alinsunod sa matanda, hindi na niya ninais pang hubarin ang kwintas na ipinamana nito sa kanya. At kahit may naranasan na siya noong hindi maipaliwanag, pilit niya pa rin yung itinago sa kanyang pamilya at sa kanyang mga kakilala. Lumipas pa ang mga buwan, unti-unti na rin niyang nalimot ang tungkol dito. Kalaunan na wala na rin yun sa kanyang isipan, kaya naituon na rin niya ang kanyang atensyon sa mga bagay na kanyang ginagawa. Isang hapon, habang naglalakad itong si Severino papauwi, nadaanan niya ang kanyang mga kaibigan na nagkakasiyahan sa isang tindahan. Sa estado ng mga ito, kanina pa yun nagiinuman, kaya hanggat maaari hindi niya yun pinagtuunan ng pansin. Ngunit nang akmang lalagpas na siya sa kinaroroonan ng mga ito, nakita siya ng isa sa mga kaibigan niya. Siyempre bilang medyo malapit sila, agad naman siya nitong tinawag. Makailang beses pa nga siya nitong sinigawan bago siya tuluyang huminto sa paglalakad. Pagtitigan naman nilang dalawa, agad naman siya nitong kinuwayan. Senyas na papalapit na siya. Nang masipat naman yun ni Severino, tinanggihan naman niya ito, pero nang akmang maglalakad na siya papalayo, bigla naman siyang inakbayan ng kaibigan niyang bumili ng makakain sa kabilang tindahan. Dahil sa pangyayari, wala na rin siyang nagawa kundi ang sumunod. Pagkaupo naman niya sa mesa, dali-dali naman siya nitong pinatagay. Halos sa unang upo pa lang niya, 5 basong puno na kaagad ang kanyang nainom. Matapos niya itong gawin, medyo nag-aalala na talaga siya dahil ang buong akala niya malalasing siya. Subalit sa hindi maipaliwanag na dahilan, di man lang yun tumalab sa kanya. Ilang bote pa ang napatumba nila, ganun pa rin ang nangyari. Normal pa rin siya. Nang mapansin naman yun ng mga kaibigan niya, pinaghinalaan naman siya nitong nandadaya. Yung iba ng banta pa, na kesyo mahal ang alak, ayaw nilang sinasayang ito, at wala naman siyang ambag. Kahit masakit pakinggan ng mga katagang yon, inintindi ito ni Severino. Ang naisip niya noon, mga lasing lang ito, kaya hindi niya yun kailangang patulan pa. Ilang oras pa ang lumipas, karamihan sa kanila mga tulog na. Napakadilim na rin sa paligid, gawa ng mag-aalas 8 na noon ng gabi. Hindi naglaon, nang mapansin naman niyang tapos na ang kasiyahan nila, agad naman siyang nagpaalam sa kanyang mga kasama. Kung siya lang kasi ang masusunod, kanina pa dapat sana siya uuwi. Pero dahil sa pakikisama sa mga ito, napilitan siyang magtagal. Rason rin niya sa mga kaibigan niya, dala niya ang ulam ng kanyang mag-iina, at sa mga oras na yon maaaring kanina pa itong naghihintay sa kanya. Nang marinig naman yon ang kanyang mga kainuman, wala naman doong tumutol, maliban na lang sa kaibigan niyang si Dayi. Alam naman ni Severino na matagal nang mainit ang dugo nito sa kanya, pero sa mga sandaling yon, parang mas lumala pa ito. Nakabili kasi yon ng alak na ininom nila, kaya ganun na lamang ang galit nito dahil sa alis siyang hindi man lang nag-aambag. Nang maunawaan naman niya ang hinaing ng kanyang kaibigan, pinaliwanagan niya yung wala siyang dalang pera. Dagdag pa niya na, di naman siya kusang nakipag-inuman sa kanila, bagkus ay niyaya siya. Akala niya maliliwanagan na ito sa kanyang mga sinasabi, pero mas lalo itong nagwala.
Pinataob nito ang mesang kanilang pinag-iinuman at nung makahawak yon ng 2 bote ng alak, hindi na ito nag-alangang sugurin siya. Pagpalo naman ng boteng hawak nito sa ulo niya, lahat yun napisa. Pero itong si Seferino, di man lang nakaramdam ng sakit. Pagtulo naman ng dugo niya sa ulo, laking gulat na lamang niya nang biglang mapahawak si Dayi sa ulo nito, sabay sigaw ng malakas. Kagaya niya, dumugo rin ang ulo nito, pero tanging yun lamang ang nakaramdam ng matinding sakit. Matapos naman niya itong makita, abot langit naman ang kanyang pagtataka dahil sa isip-isip niya, papaano nangyari ang bagay na yon? Kahit kasi nakainom siya, aminado siyang wala siyang ginawa. Di naman maaaring aakto lang ito, lalo pat may mga dugo sa ulo nito. Gulong-gulo man siya noon, nagdesisyon siyang umalis doon. Alam niya kasing mapapansin na yon ng mga nakatulog nilang kaibigan, kaya para makaiwas sa matinding gulo, siya na lamang ang lumayo. Pagdating naman niya sa bahay nila, nasipat niya ang kanyang asawang galit na galit habang nagbabantay sa may bintana. Hindi pa man nakakapasok itong si Seferino, sinalubong na siya ng walang katapusang pagtatalak nito. Nang marinig naman niya ang galit ng asawa niya, hinayaan lang naman niya yon. Humingi din siya ng pasensya, kalakip ng pagbigay ng rason niya. Matapos nun, dito niya na ito dahan-dahang inutusan na tumahimik. Sa totoo lang pinuno, bungangera talaga ang asawa niya. Kaya nung sabihan niya ito, di niya talaga inaasahang susunod yun. Kaso lang pagtahimik niya, agad naman yung tumigil sa pagsasalita. Ang ginawa nito, kinuha ang kanyang dala, niluto yun ng maigi, tapos ginising na nito ang mga anak nila. Sumabay na rin siya sa kanilang hapunan dahil nataon naman noong hindi pa siya kumakain. Habang nagsasalo-salo sila, muli na naman siyang humingi ng tawad. Nangako rin siyang hindi niya na yun uulitin, kaya nang marinig ito ng asawa niya, tahimik lang naman yung kumain. Magmula noon, nag-iba na ang pakikitungo nito sa kanya. Kung dati mapanakit ito at walang pakialam, pagkaraan ng gabing yon, napakaamo na nito sa kanya. Basta, isipin niyo na ang pinakamagandang ugali ng isang asawa. Ganon ang naranasan ni Seferino sa kinakasama niya. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, hindi na muna siya nanguha ng pangtinda sa kadahilan ng umiiwas siya sa kaibigan niyang nakaaway niya. Mag-iisang linggo rin siyang nagpalamig hanggang sa kalaunay na balitaan niyang nasa maayos na yung lagay. Base sa albularyong tumingin dito, nagkaroon yun ng basag sa bungo nitong nasa itaas ng noo. Kung nataong nalakasan niya pa ang paghataw dito, paniguradong mamamatay ito. Dagdag pa ng albularyong nakausap niya, normal lang yon sa mga mainitin na tao. Kadalasan din sa ganoong pag-uugali kapag lasing, sementeryo ang bagsak. Dahil sa sinabi nito, gustong-gusto niya noong sumabat na wala siyang ginawa sa taong yon. Pero ang iniisip niya, baka mas magtanong pa yon sa kanya ng kung ano. Kaya sa halip na makipag-argumento, tinanggap na lamang niya ang lahat ng paratang laban sa kanya. Bago rin matapos ang kanilang pag-uusap, binalaan siya nitong wag na munang masyadong manguha ng talaba kapag hapon dahil sa mga nilalang na umaaligid sa pinagkukuhanan niya. Ayon pa sa albularyo, panahon yon ng mga aswang para mangalap ng mga nilalang na gagawin nilang mga alaga. Nalaman din itong tahanan ng mga engkantong buwaya ang lugar na yon, kaya mas mainam talagang lumayo na muna siya roon. Matapos naman itong mailahad ng matanda, tumangulang naman siya. Akala ng taong yon, naunawaan nito ang lahat ng mga sinabi nito sa kanya, pero lingid sa kaalaman ng albularyo, wala siyang pakialam sa mga ganoong bagay.
Ang tanging nasa isip kasi noon ni Seferino, maghanap buhay. 2 araw bago matapos ang huling linggo ng buwan, nagdesisyon siyang ipagpatuloy na ang kanyang pagbebenta ng talaba. Marami na rin kasi sa mga kaibigan niya ang naghahanap nito, kaya wala na siyang mapagpipilian kundi ang manguha. Upang masiguro namang malalaki ang kanyang makukuha, magbabandang 4:00 na siya ng hapon nang pumunta sa lokasyong pinagkukunan niya. Bale, kalahating oras pa ang kanyang ginugol sa paglalakad, kaya magdadapit hapon na talaga nung magsimula siyang manguha. Dahil sa may sikat pa naman ng araw, wala naman siyang napapansing kakaiba sa lugar. Kaso lang, nung tuluyan na itong lumubog, panaka-naka na ang pagsilay niya sa paligid, gawa ng pakiramdam niya merong nagmamasid sa kanya. Wala naman siyang nararamdamang takot noon, kaya ipinagpatuloy niya lang kung ano ang ginagawa niya. Pagpatak naman ng 6:00, marami na siyang naririnig na alulong ng aso di kalayuan sa kanyang kinaroroonan. Noong una di niya pa yun gaanong pinapansin, pero nung magsimula ng maging malikot ang tubig, dito na siya dahan-dahang nagtaka. Sa ilang taon na niya kasing pangunguha ng talaba, di niya pa yun nararanasan. Dagdag pa ni Seferino, napakalabo namang mangyari ang ganoong bagay, lalo na't may parang daanan ng lugar na yon bago makarating ang tubig sa dagat. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mapagtanto naman niyang hindi na talaga kaaya-aya ang mga nangyayari, pinili na lang niyang lumayo na muna sa tubig. Sa likod ng mga bato, pansamantala siya roong nagtago upang hintayin ang mga nilalang na nakikipaglokohan sa kanya. Maya-maya pa, sa hindi naman inaasahang pagkakataon, meron siyang nakitang parang taong nilalang na bigla na lamang dumapo sa sanga ng bakawan. Alam ni Seferino na hindi yun isang ordinaryong tao dahil sa may malapad itong pakpak. Nanlilisik din ang mga mata nito at sa unang tingin alam na niya kung ano ang pakay nito sa lugar. Walang sabi-sabi, dahan-dahan naman niyang hinugot ang dala niyang tabak. Gustuhin man niya kasing tumakbo sa mga oras na yan. Alam niyang hindi ito maaari dahil sa dami ng uka sa paligid. May mga tuod ding nagkalat sa lugar, kaya kung magmamadali siyang lumayo, mataas ang posibilidad na siya ay madisgrasya. Hindi rin niya maipagkakailang kaya niyang patayin ng nilalang kung sakali mang makikipagbuno ito sa kanya. Ang buong akala kasi niya noon, nag-iisa lang ito. Pero ilang minuto pa ang lumipas, bigla na lamang siyang nakaramdam ng panghihina matapos niyang masilayan ang iba pa nitong mga kasama. Nagsimula na rin yung gumapang papalapit sa kinaroroonan niya, kaya wala na siyang naisip na paraan kundi ang makipagpatayan. Bagaman alam niyang hindi niya kakayanin ng 7 aswang, lakas loob niyang hinarap ang mga ito. Sa isip-isip noon ni Seferino, bago siya mapaslang ng mga nilalang na yon, mamamatay siyang lumalaban. Masakit mang isipin na maaaring doon na magtatapos ang buhay niya, hindi siya nakaramdam ng panghihina. Kalaunan, nung maramdaman niyang gumagapang na ito sa mga bato kung saan siya nagtatago, dito na siya nagsimulang magdasal. Kinausap niya rin noon ang matandang nagbigay sa kanya ng kwintas sa paniniwalang meron itong maitutulong sa kanya. Subalit, natapos na lamang siya sa pagdarasal, tila bang walang nangyaring milagro. Pagkaraan pa ng ilang segundo, nang dumungaw na ang 2 aswang sa pinagtataguan niyang bato, dito na siya napaatras ng bahagya. Dahil sa kanyang ginawa, agad naman itong lumundag patungo sa kanyang harapan habang pilit siyang sinisindak. Akala nila madali nilang mapapaslang noon si Seferino, pero pagsunggab at pagsakmal naman ng isa sa mga ito sa kanyang leeg, laking gulat na lamang ng nilalang na yon nang mapansin itong bumalik sa kanya ang ginawa niyang pag-atake.
Sa kabilang banda naman, yung tinamong sugat ni Seferino sa leeg, bigla na lamang naghilom. Ang sanila lang namang gumawa nito, walang patid sa pagdurugo na kahit anong gawin nila di nila yun kayang pigilan. Makailang beses na rin itong nilawayan ng mga kasama nitong aswang, pero wala itong naging epekto. Dahil sa pangyayaring yun, hindi naman maipagkakaila ng mga aswang ang matinding pagkabahala sa kanilang mga muka. Kahit kasi hindi sila makapagsalita, ramdam niya ang gulat at pagkasindak ng mga ito. Matapos naman niyang masilayan ng kanyang mga mata ang nangyari, bigla na lamang nawala ang takot na nangingibabaw sa katawan niya. Maya-maya pa, nang makontrol na niya ang kanyang emosyon, doon na siya nakapag-isip ng tama. Sa puntong yon, alam na ni Seferino na may pag-asa siyang manalo sa mga ito. Kaya kahit po pwede na siyang tumakbo papalayo, hindi niya yun ginawa. Sa halip, meron siyang itinuro rito na isang senyales na makikipaglaban siya roon ng patayan. 10 minuto pa ang dumaan. Tuluyan na ring binawian ng buhay ang nilalang na sumakal sa kanya, buhat sa pagkaubos ng dugo nito sa katawan. Nang makumpirma naman yon ng pinuno ng grupo na patay na, dahan-dahan naman yung nagpalit anyo bilang isang matandang lalaki. Hindi pa man yun nagsasalita, kitang-kita na niya ang panlilisik ng mga mata nito. Maya-maya pa, bigla naman yung nagwika sa kanya ng, "Hindi namin sukat akalain na ang tindero ng talaba na katulad mo may karga pala sa katawan. Sa ipinakita mo kanina, alam kong isa yang malakas na pangkombating mutya. Pwede bang malaman kung ano ang pangalan ng iyong karga?" Nang marinig niya ang sinabi nito, di naman niya yun nagawang sagutin. Gustuhin man niya kasing sumagot, aminado siyang hindi niya alam ang tungkol sa kwintas na ibinigay sa kanya ng matanda. At kahit alam din niya ang tungkol dito, hindi niya yun sasabihin. Alam kasi ni Seferino, may mga kakayahan ng mga aswang na bumasag ng karga. Naniniwala rin siyang hindi magiging maganda ang lagay niya sa oras na yon ang mangyari. Dahil sa kanyang mga naisip na dahilan, sa halip na magwika, ngumisi lang naman siya habang pinagmamasdan ng mga ito. Kalaunan, paghigpit naman niya ng hawak sa kanyang armas, matapang naman siyang sumagot sa nilalang na yun ng, "Kapag natalo niyo ako, sasabihin ko ang gusto mong malaman sa akin. Yon ay kung kaya niyo yung gawin." Matapos naman niyang makapagsalita, hindi na rin nagdalawang isip pa ang mga kasama nito na sumugod sa kanya. Dahil sa alam ng mga itong hindi siya maaaring saktan, sinubukan nila yung gapusin sa pamamagitan ng mga baging na nakikita nila sa paligid. Makailang beses din nila itong ginawa hanggang sa kalaunay na isakatuparan na nila ito. Pagsilay naman nilang hindi na makakilos itong si Seferino, dali-dali naman nila itong pinagtulungang pasanin. Akala ng mga nilalang na yon sila na ang nagtagumpay. Pero nang akmang mapalapit na sila sa kinaroroonan ng matanda, bigla na lamang silang tumigil sa pagkilos. Ang mga baging namang nakapulupot sa kanyang katawan, unti-unti na ring rumupok hanggang parang nagkusa na itong pakawalan siya. Kahit kasi wala siyang ginawa, nagkaputol-putol ang mga baging na yon. Ang mga nilalang namang nagtulong-tulong para maisakatuparan nito, hindi na nakakilos na parang sa kanila pumulupot ang espiritual na anyo ng baging na kanilang ginamit. Pagsilay naman ng matandang aswang sa mga nangyari, halos hindi naman ito makapaniwala sa kung ano ang kanyang ginawa para yon ay maisakatuparan. Ang buong akala kasi nito na ibabalik lamang niya ang pinsala kapag nagawa siyang masakta ng kanyang kalaban.
Nang marinig naman ni Seferino ang sinabi ng matandang yon, may narinig siyang boses sa kanyang isip, dahilan para isagot niya rin ito sa aswang. Hindi lang sugat o pinsala ang kaya kong maibalik. Lahat ng ipupukol sa akin, kaya kong ibalik yon ng 100 beses. Hindi mo ako masasaktan at lalong wala kayong kakayahan para matalo o mapasuko ako. Matapang na wika ni Seferino. Pagkarinig naman ng matanda sa kanyang sinabi, agad naman yung nagpalit anyo, sabay sugod sa kanya. Kahit ipinaliwanag na niya ang kakayahan niya, tila bang wala pa rin sa isipan nito ang maniwala. Sa loob ng ilang minuto nilang pagbubuno, lahat na yata ng abilidad ng matandang yon na ibato na sa kanya. Gayunpaman, sa kabila ng mga pag-atake nito, meron pa rin yung mga pag-iingat. Siya naman, dahil sa alam niyang hindi siya nito kayang saktan, pinili naman niyang maging kampante. Naging matyaga siya sa pag-aaral sa mga atake ng matanda, hanggang sa kalaunay nalaman na niya ang kabuuan ng estilo nito. Nang mabasa naman yun ni Seferino, isang puko lang ng kanyang tabak, mabilis itong bumaon sa ulo ng nilalang nang hindi nito nalalaman. Pagtagos naman ng talim ng tabak, para itong ibong bumagsak sa tubig. Matapos nun, hindi na yun lumutang pa. Sa pagbalik naman ng katahimikan sa buong paligid, dahan-dahan namang kumalma ang tubig sa bakawan. Yung mga aswang namang nahuli ng abilidad niya, itinapon niya rin dito para ipakain sa mga buwayang maliligaw. Akala niya kasi buwaya ang magkaka-interes sa mga nilalang na yan, pero pagtapon niya nito sa tubig, nasipat niya ang mga malalaking banakon na bigla na lamang sumuong mula sa kabilang ibayo. Pag-ahon naman ng mga nilalang na yon, walang patid na itong pinagtututuklaw ang mga aswang na unti-unting nalulunod. Dahil sa tindi ng laso nito, segundo lang ang naging pagitan bago yun lumubog. Ilang minuto pa ang lumipas, doon pa lamang niya napansin ang paglutang ng mga buwaya. Mabilis siyang lumangoy patungo sa kinaroroonan ng mga aswang, hanggang sa isa-isa na nila itong pinagpistahan. Dahil sa pangyayaring yon, nagkaroon siya ng ideya sa gamit na meron siya. Napagtanto rin niyang napakalakas nito, kaya pinili niyang wag yung ipagsabi kahit kanino. Dagdag pa ni Seferino, likas na walang pangalan ang gamit. Ayon sa matandang gumagabay sa kanya, matagal nang nalimot sa panahon ang pangalan nito. Kaya ginawa yon ng mga naunang nagtangan ay dahil sa mabilis ngang mabasag ang karga, lalo na kapag binigkas ng ibang tao ang pangalan nito. Yun lang din ang nag-iisa nitong kahinaan, kaya marami rin ang henerasyong dumaan para maalis nila ang kahinaan ng karga. Nalaman din niya noon na yung matanda palang nagbigay nito sa kanya ay ang huling nagtangan dito. Matagal na rin yung patay, subalit dahil sa bisa ng mutya, nagkaroon yun ng kakayahan para makipag-usap sa mga buhay. Inamin din ng matanda na siya ang napili nitong susunod na magtatangan dahil sa kanyang likas na kabutihan. Magmula noong nalaman niya ang lahat, pinili niyang umiwas na sa kahit na anong bisyong makakapagsira ng kanyang kaluluwa. Itinuon na lang din niya ang kanyang atensyon sa pamilya niya hanggang sa lumaki na rin ang mga anak niya. Alam niyo, Pinuno, magmula noong napatay ni Seferino ang mga aswang na yon, marami nang nilalang ang umiwas sa kanya. Bawat isa sa mga ito nakakaramdam ng matinding pagkabahala sa mga sandaling nararamdaman nila ang presensya ng walang pangalang mutya.
Okay. Um, Opinyon ko sa unang kwento. Di muna tayo maglalagay nung tunog ng drums kasi tatlong kwento to eh. Masasabi ko rito sa una nating kwento, sayang lang no kasi hindi siya nabigyan ng pangalan. Pero sa pagkakatanda ko, pangatlo o pang-apat na to na kwento natin dito sa channel na parang merong pagkakahalin tulad dun sa apat na nauna nating kwento. Na kung ano yung gagawin nyo dun sa nagtatanga ng mutya na yon o ng aral na yon, babalik sa inyo yon. Diba? Alam ko nga yung title nun parang Revuelta eh. Something na gano'n yung una nating lapag pero parang 2 years ago na yon. Dito naman, di ko masabi kung anong klaseng mutya to eh. Pero nakakapagbalik ng mga ataking binibigay sa kanya. Sobrang bihira yung ganitong klase ng mutya. Pero kung talagang interesado kayong malaman to, balikan nyo yung 3 o 4 natin na ganitong klase ng kwento. Baka kasi merong nabanggit dun eh. Diba? Para lang, alam nyo, mapag-connect natin yung mga klase ng mutya. Kasi alam ko, importante sa atin to. Lalo na sa inyo. Importanteng malaman nyo kung ano to para meron kayong solidong ideya. Kaya, para sa mga curious, balikan nyo yung mga ganito nating klase ng kwento. Ngayon naman, pasok tayo sa ikalawa nating kwento. Karanasan naman ito ni Aling Edna. Taong 1970. Kansumangkay, Eastern Samar. 3 taon na rin ang nakalipas mula nung namatay ang pamilya ni Aling Edna. Naging biktima sila ng mga kawatan na kumitil sa buhay ng kanyang asawa at 3 anak. Nang mangyari ang bagay na yon, halos gumuho talaga ang mundo niya. Araw-araw pakiramdam niya, isang malaking pasanin ang mabuhay. Para naman makalimutan niya ang tungkol dito, namuhay siya bilang isang babaeng bao sa paanan ng bundok. Nag-iisa man siya sa lugar na yon, walang takot siyang nanatili. Kaso lang, nung nalaman ito ng mga basagulero sa baryo, naging madalas na ang pagbisita nito para gamitin siya. Hinahaya lang naman yun ni Aling Edna, gawa ng gustong-gusto na talaga niya noong mamatay. Paulit-ulit siyang nagmamakaawa sa mga taong yon na tapusin na ang kanyang buhay, pero walang naglakas loob na gawin ito. Kalaunan, nang hindi na siya gaanong naglilinis ng katawan, dito na tuluyang natuldukan ang pananamantala ng mga kalalakihang kakilala lang din naman niya. Kapag naalala niya ang mga mukha nito, halos ikabaliw niya yon. Gabi-gabi kasi siya noong umiiyak at nagdarasal na sana'y tapusin na ng may kapal ang kanyang paghihirap. Ngunit kahit anong gawin niya, tila bang hindi nito naririnig ang kanyang daing. Buwan pa ang dumaan, hindi na gaanong nakakakain itong si Aling Edna. Palagi na lang siyang tulala sa bintana ng bahay nila, naghihintay ng isang milagrong alam naman niyang imposibleng mangyari. Subalit, pagpasok ng buwan ng Marso, meron siyang napapansing isang matandang babae tuwing hapon na nagmamasid sa gilid ng daan na malapit lang sa bahay niya. Sa unang tingin pa lang doon ni Aling Edna, nakaramdam na siya ng kakaiba. Habang lumilipas din ang mga araw, tila bang bumabalik sa dati ang kanyang wisyo. Yung nawala niyang kaisipan noon, unti-unti na namang nanunumbalik. Dahil dito, nagkaroon ng pag-asa si Aling Edna na makapagsimulang muli. Sinimulan niya yon sa pagtanggap ng mga nangyari sa nakaraan, gayon din sa mga nagawa niyang pagkakamali. Gabi-gabi na rin siya noong nagdarasal hanggang sa dumating ang araw na napansin na lamang niya na nasa labas na pala ng bahay ang matandang hapon-hapong nagmamasid sa kanya. Pagtingin naman dito ni Aling Edna, agad naman niya yung pinagbuksan at pinatuloy sa loob. Pumasok naman ng walang imik ang matanda at pagkaupo nito sa lumang bangko, naglabas siya ng mga kakaibang bagay kagaya ng itim na panyo at mga langis na may kakaibang tubig na laman. Habang ginagawa yun ng matanda,
Pansin naman ni Aling Edna ang kakaiba nitong paghinga. Bukod kasi sa malalim yon, naglalabas pa ito ng kakaibang tunog. Matapos namang maipakita ng matanda ang lahat ng kanyang dala, agad naman yung tumingin sa kanya. Mag-iilang minuto rin silang nanatiling tahimik hanggang sa nagsalita na ang matanda. Ayon dito, ilang taon na niyang pinagmamasdan itong si Aling Edna. Nahalina siya sa kagandahan nito, kaya nagdesisyon niyang siya ang piliin. Bukod sa panlabas niyang katangian, saksi rin ng matanda kung gaano katatag ang kanyang paninindigan. Hindi rin siya mahina at ang pag-uugali niyang yon ang naging daan para gawin siya nitong tagapagmana. Ayon pa sa matanda, hindi kayamanan ng mundo ang iiwan nito, kundi kayamanang magagamit niya para maghigante sa mga taong sumira sa kanya. Dagdag pa nito na, alam niyang naghahangad ng ganoon si Aling Edna, kaya walang dahilan para umurong ito sa kanyang mga sinabi. Matapos naman itong makapagwika, bigla naman itong inilabas ang mahaba nitong dila at sa pinakadulo nito nandun ang isang bilugang bato na kakulay ng dugo. Pagbaba naman ito ng batong yon, agad naman siya nitong inutusan na kunin ito. Nang marinig naman ito ni Aling Edna, dahan-dahan naman niya yung kinuha, subalit nang lumapat doon ang palad niya, napansin niyang sobrang init nito. Dahil sa pangyayari, agad naman niya yung nabitawan. Paglagpak naman ng batong yun sa sahig, dali-dali naman itong kinuha ng matanda habang walang patid na nagmumura. Pagbalik naman ito sa harapan niya, humingayo ng malalim, sabay wika ng, "Ingatan mo ang buhay natin, Edna. Ito ang magiging susi mo para magawa mo ang lahat ng iyong gusto. Huwag kang mag-alangang kunin ito. Heto, hawakan mo. Sa una lang mainit yan. Sa katagalan, masasanay ka rin." Dahil sa sinabi nito, muli na naman niya itong sinubukang hawakan. Paglapat naman ng bato sa kanyang palad, hindi naman niya maiwasang magulat dahil sa biglaang paglamig nito. Maya-maya pa, nang hawak na niya ang bagay na yan, inihanda na ng matanda ang panyo at ang langis na inilatag nito sa mesa. Wala naman yung espesyal na ginawa, maliban na lamang sa paghalo-halo ng mga likido na nakalagay sa magkakaibang bote. Habang pinagmamasdan naman ito ni Aling Edna, di naman niya maiwasang mainip. Nagbago lamang noon ang mga naramdaman niya nung inutusan siya ng matanda na ilubog ang hawak niyang bato sa malalim na mangkok. Dahil sa sinabi nito, kahit wala siyang ideya sa mga mangyayari, tahimik niya itong sinunod. Pagbitaw naman niya sa bato, laking gulat na lamang niya nang biglang umusok ang mangkok na yon. Ilang segundo pa ang lumipas, umapoy at nabiyak ito. Paggulong naman ng bato, kitang-kita niya na nagkaroon na yon ng 4 na galamay. Ngayong handa na ang lahat. Lunukin mo na yan, Edna. Salubungin mo ng masaya ang bagong ikaw. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, medyo nag-alangan naman siya, gawa ng pakiramdam niya may mangyayari sa kanyang hindi maganda. Subalit, dala na rin ng matindi niyang pagmamalabis na makapagbagong buhay, hindi na siya nag-isip pa kung ano magiging epekto ng batong yun sa kanya. Basta ang naisip lang niya noon, magiging maayos din ang lahat. Paglagay naman niya nito sa kanyang bunganga, medyo nahirapan na siyang lunukin ito dahil sa laki ng bato. Dagdag isipin din sa kanya noong mga sandaling yon
Ang galamay nito na animoy pilit pumupunit sa kanyang lalamunan. Nang mapansin naman ng matanda na medyo nahihirapan siya, meron yung iniihip na usal sa kanya na siya namang nakapagpadulas sa batong yon. Pagkalulo naman niya nito, umikot ng bahagya ang kanyang paningin kasabay ng dahan-dahan nitong pagdilim. Bago siya mawala ng ulirat, ipinagtapat sa kanya ng matanda na para magkaroon siya ng bagong buhay, kinakailangan niya munang mamatay. At ganun nga ang nangyari. Gustong-gusto noong sumigaw ng tulong ni Aling Edna, pero hindi niya yon nagawa pa. Bago pa man kasi siya nagkaroon ng lakas, kumalas na sa kanyang katawan ng kanyang ulirat. Hindi naglaon. Pagbalik naman ng kanyang wisyo, napansin niyang gabing-gabi na. Akala niya nung araw lang din siya noon nagising, pero pagsilip niya sa labas, punong-puno na ng damo at mga puno ang bakuran ng kanyang pamamahay. Sa sala naman, may nadatnan siyang kalansay ng kung sinong tao. Bagaman hindi siya sigurado, malakas ang kanyang kutob na bangkay yon ng matanda. Dahil sa pangyayaring yon, nagmamadali naman siyang lumabas ng bahay. Pagkatungtong pa lamang niya sa lupa, nasipat niya kung papaano naglaho na parang bula ang kanyang tahanan. Makalipas pa ang ilang minuto, napansin niya ang pagbalik ng kutis niya noong dalaga pa siya. Kung hindi niyo kasi na itatanong pinuno, maganda talaga itong si Aling Edna noong bata pa. Kaso lang syempre, dahil sa hirap ng buhay at mga pinagdaanan niya, aminado siyang nagpabaya na siya sa sarili niyang katawan. Pero nung mapansin niya ang pagbalik ng kanyang alindog, bigla na lamang siyang nabuhayan ng pag-asa. Akala niya noong mga oras na yon, isang panaginip lamang ang buhay na minsan niyang tinamasa. Habang tumatagal, unti-unti na rin yung nawala sa kanyang isipan. Lumipas pa ang mga araw, nagdesisyon na siyang pumanhik sa baryo para makita ang kanyang mga kakilala. Sa mga oras na yon, paniwalang-paniwala talaga siya na araw lang ang lumipas mula nung nakausap niya ang matanda. Pero pagdating niya sa baryo, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang kanyang mga kakilala na ubod na ng tanda. Huli na rin ang malaman ni Aling Edna na 12 taon na pala ang lumipas magmula noong nanirahan siya sa paanan ng bundok. Dahil sa kanyang mga nalaman, agad naman niyang binago ang kanyang pangalan. Alam niya kasing ikakagulat yon ng mga kakilala niya, kaya para walang makatunog na siya talaga yon, nagpanggap siya bilang ibang tao. Nang marinig naman yon ng kanyang mga napagtanungan, agad naman yung sumang-ayon. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagtatanong, nalaman niyang matagal na pala siyang inakalang patay ng mga ito. Yung iba naman naniniwalang nagpakalayo-layo na siya dahil nung bumisita sila sa bahay niya, wala yun doong nakitang gamit. Nabanggit din ng mga ito kung gaano kasalimuot ang kanyang naging buhay. Matapos naman niyang malaman ng lahat ng yon, minabuti na rin niyang magpaalam sa kanyang mga kausap. Umiiwas kasi siyang magtanong upang hindi magkaroon ng ideya ang mga ito kung sino ba siyang talaga. Dala na rin ng angkin niyang ganda. Maraming pamilya noon sa baryo ang nag-alok sa kanya ng libreng mapagtitirahan. Hindi naman yung tinutulan ni Aling Edna, lalong-lalo na yung alok ng mga matatandang minsang nanamantala sa kanya. Lumipas pa ang mga araw. Dahan-dahan na ring nabuo ang kanyang masamang plano. Alam kasi niyang hindi lang doon ang kaya niyang gawin dahil na rin sa bertud na kasalukuyan niyang tangan. Sa pagtagal din nakasama niya ang pamilyang nagmagandang loob sa kanya, nakakaramdam na si Aling Edna noon ng pagnanais na makatikim ng dugo ng tao. Nagsimula ang lahat ng ito noong makita niya ang binatang anak nung nanamantala sa kanya na nasugatan dahil sa paghahasa ng sundang.
Magmula noon, hindi na yon maalis-alis sa kanyang isipan hanggang sa nagdesisyon siyang akitin ang binata. Dala naman ng gayuma buhat sa kagandahan niya. Hindi yun nakatanggi. Sa kasagsagan ng gabi, pasimple itong bumisita sa kubo kung saan siya nakatira. Pagpasok pa lamang nito, agad naman niya yung tinigalpo, sabay tarak ng mahabang kutsilyo sa puwak nito. Buong gabing kinain ni Aling Edna ang katawan ng batang yon bago niya ito tuluyang inilibing. Kinabukasan, naging balang pamilya ng biktima. Kung saan-saan nila yun hinanap pero wala talaga silang nakita. Marami rin silang pinaghinalaan noon sa kanilang lugar, pero lahat yon hindi umamin sa kanilang pambibintang. Katagalan, nang mag-iisang linggo nang nawawala ang binatilyo, unti-unti na ring natanggap ng pamilya na maaaring patay na nga ito. Inaasahan din nilang pinatayo ng mga kaaway nito, pero ang hindi nila alam, ito pala ang kauna-unahang biktima ni Aling Edna. Para naman walang makatunog sa pinaggagawa niya, naghintay siya ng 3 buwan bago dukutin ang padre de pamilya ng binata. Sa halip na katayin din ito, itinago niya yon sa isang tagong gubat na siya lamang ang may kakayanang pumasok. Siniguro rin niyang may sapat itong pagkain upang hindi yun basta-bastang mamatay kahit madalang niya lang itong bisitahin. Nang may sakatuparan naman ito ni Aling Edna, nagdesisyon na siyang umalis sa bahay na tinuluyan niya. Para naman mapalapit sa panibago niyang biktima, muli niyang ginamit ang kagandahan niya. Hindi naglaon nang makuha niya ang tiwala ng mga ito, para siyang isang ahas na naghihintay ng pagkakataon para manuklaw. Bilang parusa rin sa mga taong yon, bago niya dinukot ang lalaking nagkasala sa kanya, kinain niya muna ang anak nito. Ganon at ganon ang ginawa niya hanggang sa kalaunay maipon na niya ang 5 matatandang sangkot sa panggagamit sa kanyang katawan. Yung 4 kasi nito matagal nang patay, kaya hindi na rin niya piniling gambalain ang pamilya nitong nananahimik na. Pagkatapos naman ng misyon niyang yan, naglaho na parang bula itong si Aling Edna sa baryo. Dahil dito, nagsimula na rin ang pagkalat ng istorya ukol sa kanya. Yung iba sa mga kababaryo niya, naniniwalang siya ang may sala sa lahat ng mga nangyayari, habang ang iba naman, hindi kumbinsido sa ganoong haka-haka. Ayon pa sa mga ito, paano naman makakagawa ng ganoong bagay ang isang babaeng mahinhin ang pagkilos? Pagtatapat pa ng iilan, minsan na ring nanirahan sa kanilang tahanan si Aling Edna, pero wala namang nangyaring kakaiba. Dahil dito, yon ang pinanghawakan nila. Ngunit sa kabilang banda, ang hindi nila alam, patuloy pa ring nabubuhay ang mga taong inakala nilang patay. 2 taon itong kinulong at pinahirapan niya para lamang makabawi sa lahat ng kawalang-yaan itong ginawa sa kanya. Upang maisakatuparan niya ang ganoong bagay, gumawa siya ng bahay sa pinagdalhan niya sa mga ito. Pinatira niya yon na parang mga hayop sa ilalim ng kanyang tahanan at binigyan ng mga pagkaing tira-tira sa kanyang mga pinagkainan. Habang tumatagal, wala nang pakialamang mga taong yon kung karne man ng tao ang ibinibigay sa kanila ni Aling Edna. Hindi na rin sila tumutol sa nais nitong mangyari dahil sa mga sandaling yon, tanging makaraos lamang sa pang-araw-araw ang kanilang nais. Sa loob din ng ilang buwan, unti-unti nang nabuo ang takot ng mga ito laban sa kanya. Sipol pa lamang noon ni Aling Edna, halos pangilabutan na ang buo nitong pagkatao. Hindi lang yon, dahan-dahan na ring nawawala ang bawat personalidad ng mga ito, hanggang sa kalaunay parang wala na itong mga matinong wisyo. Pagpatak naman ng 1 taon, ang mga sumunod sa kanyang bilanggo, ginawa niyang kasama sa pangunguha ng pagkain sa mga karatig lugar.
Ito ang tagadala ng karo na pinaglalagyan naman niya ng mga pagkain. Kalimitan sa mga biktima niya noon, kung hindi bata, mga binatilyong may mapusok na pag-aasam sa mga magagandang dilag. Gamit ang kanyang panghalina, madali niyang napapasunod ang mga ito hanggang sa madala niya na yon sa kinaroroonan ng kanyang alipin. Para naman makatipid ng lakas, yun na ang inuutusan niyang pumatay sa kanyang mga nakukuha. Pagkapuno naman nila ng karo, agad silang bumabalik sa pugad niya. Matapos nun, di pa rin nagwawakas ang kanilang gawain. Kailangan kasing maihanda ni Aling Edna ang mga karne upang maibilad niya ito sa pagsapit ng kabilugan ng buwan. Dahil sa pagiging abala niya sa ganoong gawain, hindi niya napansin ang mga taong nagmamanman na pala sa kanya. Kalaunan, nang makahanap na yon ng pagkakataon, dito na ito nagsimulang magparamdam. Nang matunugan naman yon ni Aling Edna, inakala niyang marami ang bilang ng mga ito, kaya pinaghandaan niya yon ng maigi. Ang hindi niya nalalaman, binubuo lang pala ito ng isang matandang lalaki. Isang gabi, pagbalik naman niya sa kanyang pugad bikbik ang kanyang mga biktima, meron siyang nasipat na matandang lalaki na nakaupo malapit sa bakuran ng bahay niya. Bagaman kitang-kita na niya ito, nakapagtatakang hindi ito nakakaramdam ng pagkabahala. Bukod kasi sa abalang-abala ito sa paninigarilyo, nakatayo lang din yon sa lilim ng puno ng mangga. Animoy namamasyal lang ito sa lugar. Hindi naglaon. Nang di na niya maatim ang pagsilay sa matandang yon, buong puwersa naman niya itong sinugod. Nang masipat naman siya ng matanda, agad naman itong binitawan ang hawak nitong tabako, sabay salag sa kanyang mga kamay na may mahahabang mga kuko. Paglapat naman ng kuko ni Aling Edna sa balat ng matandang yon, laking gulat na lamang niya nang mapansin niyang hindi ito tumalab. Akala niya nung una na mamalikmata lang siya, pero pag ulit naman niya nito, doon niya na yon nakumpirma. Pagsilay naman ng matanda sa kanyang gulat na pagmumuka, bahagya naman yung tumawa, sabay wika sa kanya ng, "Kakaiba ang bertud na tangan mo, iha. Kung ang iba nagpapalitan nyo para makamit ang ganyang lakas, ikaw nananatili ka sa normal mong katauhan. Mausay. Alam kong hindi rin pangkaraniwan ang iyong pinagmulan." Matapos naman itong mailahad ng matanda, buong puwersa na naman niya yung sinunggaban pero hindi na yun umubra. Lahat kasi ng atake niya, literal na basang-basa na nito. Makalipas pa ang ilang minuto, mabilis na siyang napangibabawan ng matanda, hanggang sa kalaunay nagawa na siya nitong magapos sa pamamagitan ng lubid na binalutan nito ng buhay na kataga. Dahil sa pangyayaring yon, tuluyan na nga siya nitong nahuli. Akala ni Aling Edna, papatayin kaagad siya nito. Pero laking gulat na lamang niya nang maramdaman niyang parang binibigyan siya nito ng pagkakataon na magbago. Sa halip di nagulpihin siya nito, dinala siya nito sa loob ng kanyang bahay, sabay paupo sa lumang bangko. Matapos nun, pansamantala siyang iniwan ng matanda para palayain ang mga kaluluwa ng kanyang mga inalipin. Alam kasi nitong wala na yung pagkakataon para mabuhay pa, kaya nagdesisyon siyang tapusin na lamang ang pagdurusa ng mga ito. Sa estado naman ni Aling Edna, sinubukan siyang tulungan ng matanda. Kaya lang naman nagkaroon ng ganoong pasya ang matandang yon, ay dahil sa nakita nito ang kanyang nakaraang buhay. Naunawaan nito kung bakit siya naging halimaw, kaya binigyan siya nito ng ikalawang tsansa para maituwid ang naging pagkakamali niya. Sa loob ng halos 4 na buwan mahigit, tinulungan siya ng matandang yon. Napakarami nitong ginawang proseso para matunaw ang bertud na nasa loob ng kanyang sistema, ngunit hindi yun naging madali. Ang mas masaklap pa,
Nalaman ng matanda na kusang loob niyang tinanggap ito, indikasyon na maaaring nakipag-isa na yon sa buo niyang pagkatao. Gayunpaman sa kabila ng kanyang mga nalaman, nanatili pa rin siyang pursigido. Hanggang sa kahuli-hulihan ng kanyang aral, hindi niya tinalikuran si Aling Edna. Alam niya kasing mabuti yung tao at nagamit lang yon ng demonyo. Kaso lang, sa lahat ng aspeto ng panggagamot at pagtulong sa karamdaman nito, nanatili yung bigo. Nang mapagtanto naman yun ni Aling Edna, hindi na rin niya ninais na mabuhay pa. Sa halip, humanap siya ng paraan para paslangin ang kanyang sarili. Subalit, nang malaman naman ng matanda ang kanyang binabalak, hindi siya nito pinagbigyan. Ayon sa matanda na, hindi sagot ang pagkitil sa sarili niyang buhay dahil mas lalo lang nitong pinapalaki ang kanyang magiging sentensya sa impyerno. Upang mabawasan ito at magkaroon siya ng pagkakataong makaligtas sa walang hanggang pagdurusa, kailangan niyang magbago. Dagdag pa ng matanda na, siya ang may hawak ng kanyang sandata at ito ay nagsisilbing daan lamang para sa mas maunlad at mas masaya niyang buhay. Nang marinig naman ni Aling Edna ang paliwanag ng matanda, kahit papaano medyo nagising siya sa katotohanan. Malabo man para sa kanyang pag-asang inilalahad nito, pilit siyang kumapit sa pagbabakasakaling magtatagumpay sila. Ngunit, pagtungtong ng huling buwan ng taon, nang napahina na ng matanda ang bertud na tangan niya, dito na rin siya nagsimulang traidorin ng sarili niyang katawan. Sa halip kasi na gumaling, nagkaroon siya ng hindi maipaliwanag na karamdaman. Dahil sa pangyayaring yon, natuon sa dalawang bagay ang atensyon ng matanda. Habang abala ito sa pag-alis ng bertud sa katawan niya, nakatuon naman ang kalahati ng wisyo nito sa pagsubaybay sa kanyang karamdaman na unti-unti nang lumalala. Ilang araw pa ang lumipas, kasabay ng pagkalusaw ng kanyang bertud ay ang paglagpak naman ng kanyang buong katawan. Mabilis din siya noong namayat hanggang sa mawala na siya ng lakas para kumilos ng mag-isa. Kahit gano'n na ang sitwasyon niya, nanatili pa ring buhay na buhay ang pag-asa ng matanda. Subalit nang tumungtong na ang unang araw ng panibagong taon, tuluyan na ngang binawian ng buhay itong si Aling Edna. Nang matuklasan naman yon ng matanda, labis-labis na pagdadalamhati ang naramdaman nito para sa sinapit niya. Upang mapatahimik na rin niya ang kaluluwa, binigyan siya nito ng maayos na libing kasama ng mga panalangin. Matapos naman siya nitong mailibing, umalis na rin sa kanyang pinagtitirhan ng matandang yon. Akala nito doon na magtatapos ang lahat, pero nagkamali siya. Lumipas pa kasi ang mga linggo. Muli niyang nasilayan sa kanyang panaginip si Aling Edna na umiiyak sa loob ng isang lumang kubo. Alam ng matandang yon na totoo ang kanyang mga nasilayan, kaya hindi na rin siya nag-alangan pang hanapin ang kaluluwa nito. Ayon kasi sa matanda, yun din ang naging daan kung papaano niya yon natuntun. Sa kakahanap at kakahanap nito sa kinaroroonan ng kanyang kaluluwa, napadpad yun sa paanan ng bundok kung saan siya unang nanirahan. Nang makumpirma naman ng matanda na doon nga naglalalagi ang kanyang kaluluwa, minabuti naman itong doon na mag-alay ng dasal. 3 Biyernes niya rin niya yun inalayan hanggang sa hindi na ito sumagi sa kanyang panaginip. Matapos nun, tuluyan na ngang natahimik ang kaluluwa ni Aling Edna. Bagaman alam ng matanda na sa impyerno ang lagpak nito, hindi niya inisip na ubod nito ng sama. Alam niya kasing may mga dahilan si Aling Edna kung bakit nito nagawa ang ganoong karumal-dumal na bagay. Hindi naglaon, nang makabalik na ang matanda sa kanyang lugar, ibinahagi niya sa kanyang mga disipulo
ang tungkol sa aral na kanyang nakuha sa buhay nito. Dahil sa ginawa niyang yun, marami ang nakaalam ng tungkol sa buhay ni Aling Edna. Kahit marami ang hindi naniniwala, mariing pinanindigan ng mga disipulo ng matanda na yon ay totoo. Ani nila, mapagbiro lang ang kanilang maestro, pero hindi yun sinungaling. Magpahanggang ngayon, pinuno, pinagpasapasahan pa rin ang istoryang ito, lalong-lalo na ang pagkakaroon ng kakaibang bertud ng aswang ni Aling Edna. Okay. Opinion natin dito sa pangalawang kwento, no? Alam nyo, normal talaga na magkaroon tayo ng ganitong paghihigante. Lalo na kung sobrang saklap nung pinagdaanan natin noon. Tapos nung nakakita tayo ng pagkakataon para gumante dun sa mga taong gusto nating gantihan. Alam ko, karamihan sa inyo, hindi magdadalawang isip na gawin yon. Lalo na to si Aling Edna, sobra siyang inabuso eh. Diba? Narinig nyo naman, talagang sobrang ginamit yung katawan niya. Hinahayaan na nga lang niya yung mga tao na gamitin yun eh. Tapos pinagdadasal niya na sana, pagkatapos gawin sa kanya yun, nag-enjoy na yung mga tao, tapusin na yung buhay niya. Isipin ninyo hinihiling nyo na sa taong gumagamit sa inyo o gumagawa sa inyo ng masama, napatayin na kayo. Bukod pa ron, pinagdarasal na rin ni Aling Edna na sana, mamatay na siya. Isipin ninyo, kakaibang wish yun. Kakaibang hiling yun sa ating Panginoon. Pero ginagawa na ni Aling Edna kasi nga sobrang hirap na siya sa buhay. Siyempre alam naman nating lahat kung kailan saan tayo mahina, kung kailan saan tayo down. Diyan papasok ngayon yung mga demonyo. So ngayon ginamit ng demonyo yung katawan ni Aling Edna, sinulsulan, kapag ginamit niya to, nilunok niya yan o kung ano man yung bagay na binigay sa kanya, tinanggap niya, makakaganti siya. Sino ba naman si Aling Edna? Ordinaryong tao lang. Siyempre, igagrab niya yung opportunity na yun. Diba? Buti na lang talaga nakatapat niya tong dito sa huli, yung albularyo. Kahit papaano, siguro nabawasan yung kasalanan ni Aling Edna na alam naman natin pare-parehas. Bagsak niya, impyerno. Yun lang. Dito naman tayo sa pangatlo nating kwento. Karanasan ito ni Luloy. Taong 1965, Esparar, Antique. Noong mga panahong ito, nasa edad 16 anyos pa lamang si Luloy. Nakatira sila noon sa dulong parte ng Esparar, kung saan bibihira nang naaabot ng mga tao, maliban sa mga magsasaka at mamumundok. Payakman ang pamumuhay at malayo sa karamihan, wala naman yung problema para sa kanila. Sa tinagal-tagal na rin kasi nilang naninirahan sa lugar, nakahanap na sila ng paraan kung papaano makipagkalakaran sa mga malalayong lugar. Ang salaping nakukuha nila mula rito, binibili nila ng mga gamit na lubos na makakatulong sa kanila. Katagalan, nang makapagpundar na sila ng kanilang mga pangangailangan, naging madali na para sa kanila ang mabuhay sa ganoong kasukal na lugar. Lahat ng pangunahing kailangan kagaya ng sapatubig, mapagtitirhan at ilaw, talaga namang pinaghirapang pag-ipunan ng tiyuhin niya at ng kanilang padre de pamilya. Ayon pa kay Luloy na, hindi ganong kadali na mapundar ang mga gamit na yon. Sa bawat pakikipagkalakal kasi ng dalawa, nangangailangan ito ng 1 hanggang 2 araw na lakaran. Sa layo kasi ng kanilang pinupuntahan, kinakailangan pa nilang makatawid ng ilang bundok bago marating ang bayan kung saan marami silang parokyano. Dagdag pa ni Luloy na kahit ang mga kapatid niyang nasa edad 20 anyos na noon, hindi pa rin yun pinapayagang sumama. Di rin kasi biro ang paglalakbay ng dalawa, lalo pat maraming gubat at masusukal na lugar ang kinakailangan nitong daanan para lamang marating ang kanilang pupuntahan. Dahil na rin sa nakasanayan na nila na trabaho yon ng kanilang ama, hindi na sila gaanong nag-alala. Ang kaso lang, wala pala silang kaide-ideya
kung gaano kapanganib ang tinatahak nitong daan para lamang makipagpalitan ng kalakal. Isang araw, nagulat na lamang sila Luloy nang umuwi ang tatay nilang sugatan. Wala na rin yung kalabaw at sa estado nito ilang araw na yung naglalakad ng nakayapak. Pagsilay naman ng kanilang ama sa bahay nila, bigla naman itong bumulagta sa entrada. Dala ng matinding pagod nito, hindi na yun nakapasok sa bakuran. Nang masipat naman yun nilang magkakapatid, dali-dali naman nila yung nilapitan para tulungan. Pagpasok nila nito sa loob ng bahay, agad namang tumambad sa kanila ang mga malalalim nitong hiwa sa may bandang balikat at hita. Parang kalmot ng kung anong mabangis na hayop ang sugat na yon, kaya nung nagkamalay ang kanilang ama, doon nila to tinanong ukol sa mga nangyari. Ngunit nang marinig naman ito ang kanilang sinabi, sa halip na sumagot, tinanong sila nito kung kasama ba nitong nakabalik ang tiyuhin nila. Dagdag pa ng tatay nila, napakabilis ng mga nangyari noon, kaya hindi na nila nakita kung ano ang nilalang na umatake sa kanila. Sa pagpapatuloy naman ng pagkukwento nito, nalaman nilang hindi lang pala isa ang mga nilalang na tumambang dito. Kung nataon ngang hindi nakipaglaban ng tatay niya, paniguradong hindi na ito makakabalik pa sa kanila. Matapos naman nilang marinig ang tungkol sa bagay na yon, dito na sila nakaramdam ng pagkabahala para sa kanilang tiyuhin. Alam kasi nilang nasa peligro na ang buhay nito, base na rin sa salaysay ng kanilang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman siyang inutusan ng tatay niya na papuntahin ang iba pa nilang mga kamag-anak na nasa malapit. Inabisuhan din siya nitong magmadali, lalo pat mahalaga ang mga bagay na kanyang sasabihin. Nang marinig naman yun ni Luloy, agad naman niyang tinahak ang daan patungo sa bahay ng mga ito. Isang oras ang lumipas, nakabalik na siya kasama ang 4 niyang tiyuhin. Pagpasok naman nila sa loob ng bahay, laking gulat na lamang noon ni Luloy nang makita niya ang kanyang ama na nagdidiliryo na. Yung mga malalalim nitong sugat, walang patid na naglalabas ng malalapot na itim na dugo. Involuntaryo na rin ang pagkilos nito, kaya yung mga kapatid niya nagtulong-tulong na upang hindi yun mahulog sa higaan. Nang masipat naman yun ang kanyang mga tiyuhin, hindi na rin ito nag-alangan pang lumapit. Halos magdadalawang oras ding naging gano'n ang tatay niya hanggang sa tuluyan na itong maubusan ng lakas. Akala nila magiging maayos pa ito, pero pagkatapos ng ganong katinding deliryo, napansin nila ang matindi nitong panghihina. Abot-abot na rin ang paghinga nito, kaya habang may lakas pa yon, pinilit na itong kausapin ng kanyang mga tiyuhin. Pagtungtong naman ng 4:00 ng hapon, matapos nitong masabi ang lahat ng kanyang nais, binawian yon ng buhay. Nang mapagtanto naman ito nila Luloy, lahat sila nagsiiyakan na. Yung nanay niya noon, hinimatay na rin dahil sa bilis ng mga nangyari. Sa sobrang lungkot at takot din ng kanilang pamilya, halos hindi na nila naunawaan pa ang mga habili nito sa kanila. Lahat ng sinabi ng tatay nila parang tumagos lang noon sa kanilang mga tenga. Mabuti na lang nandun si Tio Berto niya. Kinagabihan, pagdaos ng ikaunang lamay, sila-silang pamilya lang ang naroon. Inaasahan naman kasi nilang walang pupunta, lalo na't malayo nga sila sa bayan. Habang nagkakatipon ng kanilang pamilya, doon na sinimulang ibahagi ni Tio Berto ang mga nalaman niya sa ama ni Luloy. Ayon sa tiyuhin niya, hindi mga ordinaryong tao ang nakaharap ng mga ito. Base sa salaysay ng kanyang ama, naniniwala siyang nahahanay ang mga nilalang na yan sa lahi ng mga aswang. Bago rin ito bawian ng buhay, may nabanggit pa yon ukol sa markang inilibing nito sa kanyang katawan
bago ito tuluyang patakasin ng mga nilalang. Bilang may konting alam si Teoberto ukol sa ganoong bagay, hindi na ito nagdalawang isip pa na ilahad kung ano ang maaaring plano ng mga nilalang na yon sa kanila. Kahit alam nitong nagdadalamhati pa ang kanilang pamilya, hindi ito gaanong nagpakakampante sa kadahilan ng malakas ang kutob nito na sa mga oras na yon lahat sila ay nasa panganib. Nang marinig naman ng ina ni Luloy ang sinabi ng tiyuhin niya, di naman ito maiwasang mapagbuntungan niyo ng galit. Ganon din ang naramdaman ng iba pa, maliban na lang sa kanya. Dahil sa gulong nangyari sa kanilang tahanan, hindi sila nakapag-usap ng tiyuhin niya noong gabing yon. Sa inis kasi nito sa kanila, umalis siya nang hindi na nagpapasabi. Kinabukasan, hindi ito pumunta sa bahay nila, kaya ang ginawa ni Luloy, palihim niya yung binisita. Pagdating naman niya sa bahay nito, nasipat niya yung tulalang umiinom ng kape sa labas. Makalipas pa ang ilang minuto, nang matunogan naman siya ni Teoberto, agad naman siya nitong sinenyasan na pumasok. Paglapit naman niya sa tiyuhin niya, bahagya naman siyang napatahimik nang marinig niya yung magwika sa kanya ng, "Alam mo naman kung gaano kami kalapit ng tatay mo, hindi ba? Hindi lang ako nasasaktan sa mga oras na to. Nauunawaan ko namang nasa panahon tayo ngayon ng pagdadalamhati. Pero ang gusto ko, makinig naman kayo. Hindi biro ang problemang kinakaharap natin ngayon dito. At kung hahayaan natin ito, sinisiguro ko sa iyo hindi lang ang tatay mo ang mawawala. Kahapon may nakita akong lumabas na insekto sa bibig ng ama mo. Noong inilagay namin siya sa kabaong. Ngayon sabihin mo sa akin, kung nagkataon lang ba ang lahat ng yon?" Nang marinig naman ni Luloy ang sinabi ng tiyuhin niya, agad naman niyang inilahad ang kanyang rason kung bakit siya bumisita. Ayon sa kanya, kaya siya pumunta sa bahay nito ay dahil sa naniniwala siya sa mga mensaheng nais nitong iparating sa kanila. Dagdag pa ni Luloy na nakahanda siyang tumulong sa tiyuhin niya kung yon ang dapat at kinakailangan niyang gawin. Dagdag pa ni Luloy, wala namang ibang magtutulungan kundi sila-sila lang din naman. Dahil sa kanyang sinabi, agad namang nawala ang galit nito. Naging malumanay na rin yon sa pagsasalita dahil sa alam nitong magkakampi silang dalawa. Matapos naman ang naging pag-uusap nila, minabuti naman nilang bumalik sa bahay kung saan nakalagay ang labi ng tatay niya. Nagdesisyon kasi sila noong ilipat ang lamay sa bahay ng mga magulang nito, alinsunod na rin sa tradisyon ng kanilang lolo. Pagdating naman nila roon, bumungad sa kanila ang pamilya nilang naghahanda ng makakain para sa pagbabantay sa gabi. 4 na araw lang kasi ang magiging lamay nito, alinsunod na rin sa kanilang paniniwala. Pagsilay naman ng nanay niya sa kanila, di naman sila nito pinansin. Hinayaan lang naman nila ito, lalo pat alam nila na meron pa yung konting tampo. Kinagabihan, para naman makabawi ang tiyuhin niya, nagboluntaryo yung magbantay sa labas ng bahay. Sumama na rin noon si Luloy upang meron itong kausap habang naglilibot. Lumalim na ang gabi. Silang dalawa na lamang ang nasa labas. Karamihan din sa mga kadugo nila nakatulog na dahil sa wala na silang naririnig na nag-uusap-usap sa loob. Para hindi naman sila makaramdam ng antok, pinili nilang magluto ng karne sa sigang nasa bakuran. Nataon kasi noong wala pang kain ang tiyuhin niya, kaya sinabayan na lang din niya ito. Matapos ang kanilang hapunan, muli nilang inikot ang buong paligid. Akala nila nung una, wala noong mangyayaring kakaiba, pero pagtungtong ng 10:00, meron na silang napapansing hindi maipaliwanag. Ayon kay Luloy, ramdam na ramdam niya noong parang may nagmamasid sa kanila.
Napansin din yun ng tsuhin niya, kaya tumahimik na rin ito. Hinugot na rin ito ang dala nitong sundang, sabay payo sa kanya na iwasan niyang lingon ng lingon sa likod niya. Si Luloy naman, sumunod lang. Sa mga oras na yun kasi Pinuno, takot na talaga itong si Luloy. Blanko na rin ang pag-iisip niya at konting pagpaparamdam pa, paniguradong kakalas na ang wisyo niya. Ilang minuto pa ang lumipas, bahagya naman silang natigilan nang may marinig silang alulong ng aso di kalayuan sa kanilang tahanan. Sa puntong yon, napaisip na rin ang tsuhin niya dahil ang pagkakaalam nito 3 milya pa ang layo nung sumunod na baryo mula sa lugar nila. Hindi naman maaaring asong gubat lang ang umalulong, lalo pat wala naman silang nakikitang ganon sa ilang taon na nilang paninirahan doon. Maya-maya pa, pagsilay naman ng tsuhin niya, agad naman siya nitong inutusang pumasok na ng bahay. Siya na muna ang pinauna nito para masiguro niyang nakatarangka ang lahat ng pwedeng daanan ng nilalang. Hindi naglaon nang mapagtanto niyang nakasarado na ang lahat ng pinto at bintana. Dali-dali naman niyang sinenyasan ng tsuhin niya na pumasok na. Pagkasarado pa lamang nila ng pinto, halos manghina silang dalawa nang makarinig sila ng isang nakakakilabot na pag-aangil. Sa sobrang lakas ng angil na yon, inakala nilang nasa labas lang ito ng bahay nila. Paghupa naman ng takot na kanilang naramdaman, agad naman silang sumilip sa labas ng bahay at doon na nga nila nakita ang isang nilalang na hindi nila sukat akalaing totoo. Paglalarawan ni Luloy dito, matangkad ang nilalang na yon. Tapos parang kuba yun kung maglakad dahil sa nakabaluktot ang gulugod nito. May mahaba rin yung buhok, pero bilang lamang ang hibla na para bang nabunot yun. Parang sa ordinaryong tao lang din ang mukha nito, pero kapag tinitigan mo ang bunganga ng nilalang, makikita mo rito ang mga ngipin nitong nagkasanga-sanga na. Mahaba rin ang braso nito, tapos mag-iisang dangkal ang kuko nitong kulay itim. Sa bawat paggalaw din ng nilalang na yon, naglilikha ito ng ingay na naihalin tulad naman ni Luloy sa ungol ng taong malapit ng bawian ng buhay. Nakakabaliw yung pakinggan pero pinagtiisan talaga nila para makita nila kung ano ang binabalak ng nilalang. Sa gabing yon, wala naman itong ibang ginawa kundi ang magmasid sa mga bahay na naroon. Wala rin itong ginalaw sa lugar na para bang pumunta lamang ito para matingnan ang kanilang tirahan. Bagaman nagdulot yon ng palaisipan para sa kanilang dalawa, isa lang noon ang naisip ng tsuhin niya at yon ay walang iba kundi tagapagmasid ang nilalang na yon. Dagdag pa nito na babalik at babalik ito kapag nakahanda na ang mga kasama nito. Matapos naman itong mailahad ng tsuhin niya, takot at pangamba naman ang kanyang naramdaman. Ayon nga kay Luloy noon, iniisip niyang masamang bangungot lamang ang lahat ng yon. Kaso lang kahit anong gawin niyang pagtalikod, hindi niya ito kayang maipagkaila. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, sinubukan itong ibahagi ng tsuhin niya sa kanilang pamilya, ngunit ganun pa rin ang nangyari. Sa halip na maalarma ang mga ito, tila bang ang tsuhin na niya ang napagbuntungan nito ng sisi. Ilang beses na rin yung nagpaliwanag, pero ganun pa rin ang nangyari hanggang sa nagdesisyon na yon na hayaan ang kanilang pamilya. Sa sobrang galit ng tsuhin niya, hindi na ito nagpakita pa. Bago rin sila magkahiwalay, meron itong nabanggit sa kanyang tao na nakatira sa bayan. Ayon dito, puntahan niya ang taong yon para matulungan sila nito. Dagdag pa nito na, kung kaya niyang dalhin yon sa lugar nila, mas mainam na yon ang gawin niya. Matapos naman niya itong marinig sa kanyang tsuhin, isang buong araw niya yung pinag-isipan hanggang sa sumapit na naman ang sumunod na gabi.
Nang muling masipat ni Luloy ang nilalang, nagdesisyon na siyang lumuwas kinabukasan. Kahit bata pa kasi ang pag-iisip niya, hindi niya maipagkakailang mapanganib talaga ang kanyang mga nakikita. Malakas na rin ang kanyang kutob noong mga oras na yon na may darating talagang matinding panganib sa kanilang lugar. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, nagpaalam siya sa nanay niya na tutungo siya sa baryo para mamili ng mga kailangan nila. Dagdag pa niya na uuwi rin naman siya kaagad, kaya wala itong dapat na ipag-alala. Nang marinig naman ito ang sinabi niya, ipinasama nito sa kanyang nakatatanda niyang kapatid na pinakakadikit niya. Wala naman noong naging pagtutol si Luloy sa kadahilan ng hindi rin niya maipagkakaila ang takot na kasalukuyan niyang nararamdaman. Matapos naman nilang makapag-usap, dali-dali naman nilang tinahak ang daan patungong baryo. Sa sobrang pagmamadali nila, hindi na sila nakahinto pa sa mga lugar na malimit nila noong pinagkukuhanan ng bayabas. Dahil dito, takang-taka naman ang kapatid niya, lalo pat paborito niya ang prutas na yon. Ilang beses na rin siya nitong tinanong ukol sa mga nangyayari, pero nanatiling tikom ang kanyang bibig. Mag-aalauna na ng hapon nang marating nila ang karatig baryo. Pagpasok naman nila sa sentro, sa halip na mamili ng asukal at mga rekado, pinili ni Luloy na magtanong-tanong ukol sa taong nagngangalang Tomas. Nang mapansin naman ng kapatid niya ang kanyang ginagawa, bigla naman siya nitong pinigilan kasabay ng pagtanong nito sa kanya ng, "Anong ginagawa mo, Luloy? Yan bang iniutos sa'yo ni inay?" Dahil sa sinabi nito, seryoso naman siyang sumilay sa taong yon, kasabay ng pagsagot niya rito ng, "Hindi ito ang utos, pero alam ko sa puso ko na ito ang tamang gawin. Sumunod ka na lang, kuya. Mamaya pag uwi natin, ipapaliwanag ko sa iyo ang lahat." Sa kakatanong nilang dalawa, naituro sila ng mga taga roon sa bahay na nakatirik sa dulong parte ng baryo. Napag-alaman din nilang albularyo si Tomas at kabilang ito sa mga bantog sa kabuuang lugar ng Esparar. Nang marinig naman ng kapatid niya ang tungkol dito, paulit-ulit naman yung nagtanong sa kanya. Sa mga sandaling yun kasi, hindi talaga ito makapaniwala na ganoong tipo ng tao ang hinahanap nila. Ang nasa isip din ito, wala namang may sakit sa kanila, kaya bakit pa yun kailangan ni Luloy? Maya-maya pa, nang mapagtanto naman niyang hindi na niya kayang taguan ng kanyang kapatid, dito na siya nagpasyang ipagtapat ang lahat ng kanyang mga nalalaman. Inaasahan din kasi niyang maniniwala yun sa kanya dahil ni minsan hindi niya pa ito pinagsinungalingan. Dahil sa kanyang sinabi, agad naman niyang nakita ang takot sa mga mata nito. Di man yun nakakapagsalita pero bakas sa mukha nito ang pagtitiwala sa mga katagang inilahad niya. Matapos naman yung malaman ng kanyang kapatid, ito na rin mismo ang nag-udyok sa kanya na bilisan ang kanilang lakad. Pagdating naman nila sa bahay ni Tandang Tomas, nataon namang wala itong ginagawa. Dahil dito, napapayag nila yung sumama sa kanila. Yung albularyo kasing yon, gustong-gusto ring tumulong. Ang problema lang, inabot pa sila ng ilang oras kakahintay para lamang maligpit ang mga gamit na dadalhin nito. Magbabandang 6:00 na rin noon ng hapon nang makaluwas na sila ng baryo. Ilang oras pa ang lumipas. Pagsilay naman nila sa lugar na kanilang tinitirhan, bumungad sa kanila ang isang malaking apoy na kasalukuyan ng lumalamon sa isang bahay. Nang masipat naman ito ng albularyo, agad naman sila nitong inabisuhang tumakbo na dahil sa mga nilalang na nakita nitong nananalasa sa lugar nila. Pagdating naman nila sa lugar na yon, laking gulat na lamang niya nang mawala sa kanilang paningin yung matanda. Hindi naglaon,
Muli nila itong nakita sa harapan ng nasusunog na bahay na may kinukuhang maliit na garapon. Yung laman ng garapon na yon, ibinuhos sa lupa ng matanda at sa hindi maipaliwanag na dahilan, bigla nitong naapula ang nagngangalit na sunog. Nang wala ng apoy sa bahay na yon, direkta naman itong pumunta sa lugar kung saan nakahimlay ang kanyang ama. Dahil dito, agad naman nila itong sinundan at sa loob lamang ng ilang segundo, unti-unti na nilang nasisilayan yung mga nilalang na kagaya nung una niyang nakita. Bagaman takot na takot silang dalawa, pinili pa rin nila noong pumunta sa bahay na yon. Ang naisip kasi nila noon, magiging ligtas lang sila kapag nakapasok na sila kung saan naroon ang kanilang magulang. Ang hindi nila alam, yung naiisip nilang gawin, ang magdadala pala sa kanila sa tiyak na kapahamakan. Ilang minuto pa ang lumipas. Bigla naman silang natigilan nang masipat nila ang dalawang nilalang na humarang sa kanilang daraanan. Nanlilisik ang mga mata nito. Animoy naghihintay lang yon ng pagkilos mula sa kanila. Dahil dito, agad namang kumaripas ng takbo ang kapatid niya habang humihingi ng tulong sa kanilang mga kadugo. Ang problema lang, kahit anong gawin nila noong mga oras na yon, walang nakakarinig sa kanilang mga daing. Maya-maya pa, nang akmang maaabutan na sila ng mga ito, dumating ang tiyuhin niyang si Berto. Yun ang naglakas loob na makipaglaban sa mga nilalang hanggang sa tuluyan na silang makapasok sa loob ng isang bahay. Di na nila namalayan kung kaninong bahay yon, buhat sa dilim ng buong paligid. Ang tanging naaalala na lang din niya pagpasok nila sa loob ay nahiga sila sa lapag, taimtim na nagdarasal na sana'y hindi sila mapasok doon ng mga nilalang. Awa naman ng Diyos, di yun ang nangyari. Ilang minuto pa ang dumaan, mga kaluskos na lamang ang kanilang naririnig at iilang sigaw ng tiyuhin niyang galit na galit. Bago pa man lumipas ang isang oras, nakapasok na yon sa loob ng bahay na pinagtataguan nila habang naghahabol ng hininga. Wala rin yung sugat na natamo dahil sa tulong ng albularyong isinama nila. Kinabukasan, doon nila nakita ang bakas ng mga nangyari. 3 sa bahay ng mga kadugo nila ang nasira, buhat sa pagsalakay ng mga nilalang. Hindi lang yan, marami rin sa mga alaga nilang hayop ang namatay na maaaring napagdiskitahan ng mga ito bago pa man sila makabalik. Nalaman din niya sa kanyang tiyuhin na matiyagayong naghintay sa tulong na inaasahan nito sa kanila. Laking pasasalamat na lang nito dahil kahit papaano hindi siya binigo ni Luloy. Ang ginawa rin niyang yon, ang naging daan upang makaligtas sa tiyak na kamatayan ang marami sa kanila. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, labis naman siyang nagpasalamat sa kanyang sarili. Maging siya man kasi noon, hindi talaga siya makapaniwala na ganun pala kalaki ang sakripisyong ginawa niya para sa kanilang lahat. Upang hindi na rin magalit ang kanilang mga kadugo, hinayaan nila si Tandang Tomas na magpaliwanag sa mga ito. Wala naman noong tumutol sa matanda, lalo pat alam nila kung ano ang kaya nitong gawin. Hindi lang yon, ipinakita rin sa kanila ni Tandang Tomas ang ginawa ng mga nilalang sa bangkay ng kanilang ama. Kahit medyo nangangalingaso na noon ang bangkay, pinabuksan pa rin nila ito sa matanda. Sa kanilang pagmamasid, wala naman silang nakitang kakaiba, maliban sa pagpisil nito sa kalamnan ng ama nila. May mga binubulong din ng matandang yan, hanggang sa humingi yon sa kanila ng kutsilyo. Harap-harapan nitong binutasan ng tiyan ng kanyang ama, at sa pagdukot nito sa loob, meron itong nahugot na isang uri ng dagat sa ahas na halos gabraso na ang laki. Kulay itim ang ahas na yon, at sa estado nito parang punong-puno ito ng lason.
Napansin din nilang buhay pa ito. Pero nung ihagis yun sa lapag ni Tandang Tomas, bigla na lamang itong nangisay at kalaunay namatay. Matapos ang pangyayari, mas lalong bumilis ang pagkaagnas ng katawan ng tatay niya. Pag-alingasaw naman ang katawan nito, napilitan na rin silang yun ay sunugin, alinsunod sa nais mangyari ng albularyo. Hindi naglaon, nang matupok na ang bangkay nito. Dito na rin yung nagsimulang magbaon ng pangontra at dasal sa kanilang lugar. Matapos nun, umalis na si Tandang Tomas nang walang tinatanggap na kahit na anong bayad. Ayon kay Luloy, yun na rin ang huling pagkakataon na nasipat niya ang matandang yon. Dala naman ang takot ng kanilang pamilya, isa-isa na silang nagsilikas sa baryo. Mahirap man ang buhay sa nilipatan nila, matatag nila itong kinaharap upang hindi na nila maranasan pa ang bangungot ng nakaraan. Taon man at dekada ang lumipas, nanatiling sariwa ang pagkamatay ng ama ni Luloy na kinikilala nila bilang isang mangangalakal. Okay. Opinyon ko rito sa huli nating kwento. Alam nyo, ito talaga yung mga nakakatakot na kaganapan kapag isa kang mangangalakal eh. Yung, syempre may mga gamit kang pwedeng i-trade o may mga gamit ka na pwedeng ibenta sa ibang lugar. Kasi kapag dun mo pa bibenta yan o dun mo pa iti-trade yan sa mismong baryo ninyo, hindi na mangyayari yun. Kasi baka yung ibang kababaryo nyo may ganun ding produkto tulad nung sayo. So ikaw, para tumubo o para lumaki pa o baka sakali na mapalitan yung gamit mo ng mga talagang kailangan ng pamilya mo, pupunta ka talaga sa iba-ibang lugar. Diba? Hindi naman natin masasabi kung gaano kalayo yung pinaglakbayan ng tatay ni Luloy eh. Pero ang totoo rito, ang pinakatitulo kasi mangangalakal sa malalayong bayan. So ibig sabihin, milya-milyang pagitan yan mula sa bayan nila. So ikaw bilang isang mangangalakal, hindi mo talaga maiiwasan na hindi ka makaengkwentro ng iba't ibang klase ng nilalang. Lalo na syempre nasa probinsya pa tayo tapos 19 kopong pa nangyari yung pagkakataon na to. So yun talaga, normal to para sa mga nagtatrabaho bilang mga mangangalakal. Ang malas lang, na taong nagkaroon ng kaharap itong tatay ni Luloy na ubod ng sama. So ending, pinatay siya. Masakit pa nun, binaunan pa ng ahas sa loob ng katawan. So para sa akin, sobrang pambababoy yun. Sobrang sakit din nun, lalo na sa side nila Luloy. Kasi syempre, tatay nila yun eh. Tinataguyo din yung pamilya nila. Overall, masasabi ko sa kwento na to, sobrang lungkot. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat. Gandang umaga, gabi, o kung nasan man kayo. Meron tayong iaalok sa inyo na bago. Alam nyo, kung meron na kayo nito, Gumamela Celis, 10 Elements, tapos yung mga dignum natin na medalyon, San Benito. Sobrang gandang i-partner nito, lalo na kapag magdadasal kayo. Ano ba to? Ito yung tinatawag namin bago ngayon na insenso ni Pinuno. Ito yung packaging niya. Ano siya? Tapos ito yung pinaka mismong insenso. Yan. Tapos kung mapapansin ninyo, dyan sa YouTube channel ko, sa Ang Pinuno, meron shorts dyan na tungkol dun sa kamay ni Jesus, dun sa Bicol. Dito ko kinuha yung concept nun. Nakalagay siya rito sa golden pouch natin. Ito siya. Yan ang ganda oh. Yan oh, di ba? Kuwang-kuha niya. Yung nasa kuweba, ano napasukan namin. Yung kuweba na yun, yung kamay ni Jesus dun, tuwing mahal na araw, kinukwento nung tour guide namin na maraming albularyong pumupunta ron para magpabendisyon ng mga karga nila o kumuha ng mutya. Doon ko nakuha yung concept na yan, di ba? Ang ganda. Ano ba silbi nito? Ito yan. Kapag magdadasal kayo, pinakamagandang araw, Tuesday, Wednesday, Saturday, tsaka Friday. Pinakamagandang oras, kayo na bahala. Pero pinaka-the best para sa akin talaga, alas 6. Kahit sino naman sa inyo siguro alam na yan. Lalo na yung mga talagang nagpa-practice, yung mga talagang nagdarasal para sa lihim na aral.
Alas 6 talaga yan. Ito yung pinaka-insenso natin. Yan siya. So, kahit nasa loob kayo ng bahay, kahit nasa opisina kayo, pwede nyong sindihan to. Kasi ito nyo siya lalagay. Yan. Tayo nyo ganyan. Check nyo. Tapos habang nakasindihan, sabayan nyo na ng dasal. Lalo na nga yung sinasabi ko kanina, yung may mga gumamela selis, to, saktong-sakto yan, to yung pinapakain nyo to ng dasal. Sabayan nyo yung pagsindi ng insenso. Kahit hindi naman araw-araw, kung kailan lang yung libre nyong oras, o yung magandang araw para sa inyo, the best siyang i-partner, lalo na sa mga karga niya yan. Tsaka yung mga kumuha rin sa amin ng mutya noon, pwedeng-pwede nyong i-partner yan. Bango. Yan. Tsaka kahit wala kayong orasyon, kahit wala kayong dasal, wala kayong kailangan dasalan, sindi lang kayo sa bahay niyo nito. Araw-araw kahit alas 6. Lalo na kung yung bahay ninyo may mabigat na problema, puro negative energy, sobrang ganda nito, pampataboy. Yan, sakto yan. Magtataboy tayo ng mga negative energy rito sa kwarto. Ayan, kaya kung interesado kayo, yung link neto nasa baba lang ng video na to, tsaka yung ibang link nasa description ko lang. Makikita nyo yan. Click nyo lang yun. Yan, makakabili na kayo yan. 20 pieces nga pala to. Kaya sobrang tagal nyo itong gagamitin. Lalo na kung once a week lang kayo magdadasal. Basta depende talaga sa paggamit ninyo. Yun lang. Salamat.